So guys, ayan na ang ating mocha bread, mocha buns. Ayan, ang mocha buns. Yummy! Try na isa. Ayan. Nice. Soft. Hi guys! Welcome back to my humble kitchen. Today's vlog is magbe-bake tayo ng tinapay. Gagawa ako ng coffee buns. Yan. Perfect sa mga coffee lover. Yan. Nakagawa na ako ng pandan. Ayan, ang aking pandan buns. Tapos nakagawa na rin ako ng chocolate buns. Ayan, nakagawa na ako. Kung gusto niyo gumawa niyan, andyan lang siya sa aking mga videos. Scroll down lang, makikita niyo sila. So this time, gagawa naman ako ng coffee bun. Ayan, yummy. So, madali lang siya, walang itlog. It's eggless. So, let's get started guys. Ipakita ko sa inyo ang mga ingredients. Siyempre, kailangan natin ng flour, butter, salt, milk, siyempre ng coffee, tsaka kailangan natin ng sugar, kailangan natin ng chocolate drops or chocolate chips, at siyempre ang yeast or paisa. This is not a sponsored video. I bought everything in here. So, gawa na tayo ng dough. So, paansin tayo ng yeast.
coffee bun. Ayan, coffee bread, mocha bread. Ayan, tikman natin siya, guys. Ito yung hiniwa natin. Ayan, very soft and fluffy siya. Ayan. Ang sarap. Yummy. Ang sarap. Delicious. So, thank you for watching, guys. Ito na ating mocha bun, coffee bread. Gawa na kayo, ang sarap-sarap. Promise. So, thank you for watching, guys. Keep safe, everyone. Mwah, mwah, mwah. Hugs to all. See you on my next video.